Feel me. Hi guys! Welcome back to the channel. So today is Sunday and we're here at Shrine Hills, Matina, and hindi kami pwede pumasok kasi bawal yung bata. So, Nagsa-start na yung yung misa, pero hindi kami naka-attend. Si mama lang yung umattend ng misa, tapos kami dito nag-picnic kami dito sa labas lang kasi bawal yung bata. Last Sunday, nagsimba ko dito. Sabi daw, pwede na yung bata. Tapos ngayon, biglang nabago na naman yung protocol nila. Hindi na naman pwede papasukin yung mga bata. So kanina, hindi na ako nakapag-intro kasi pagdating namin, sobrang gutom na kami kasi magla-lunch na, mag-aalas 12 na. Kaya pumunta kami dun sa may naghanap kami ng karinderya nga, pwede naming mabilihan ng mga pagkain pang lunch namin. And kumain na kami. Actually, kakatapos lang namin. Gabi? It was really fun. It was really far. It was really far away. Tapos kakatapos lang namin kumain ng lunch. Si mama, mamaya na siya kakain kasi hindi pa tapos yung mass sa loob. And ito yung setup namin. Finally, natuloy na yung matagal na namin pinaplano na picnic. Yung mga naudlot na plano na picnic. So dito kami nag-picnic. We just finished eating, so it's trashy right now. It looks trash. Tapos kanina, pinakita ko na yung mga foods na nabili namin. Tapos yung mga dinala namin ng mga foods, mga chichirya, and fruits. So, hindi na ako nakapag-intro kanina kasi sobrang gutom na besh. Kaya kumain na talaga kami agad-agad na. So, today kasama ko ang family ko, ang kapatid ko ang humahawak ng camera, at si Papa, at si pamangkin ko si Princess, at pamangkin ko si Hera. Kilala niyo siya, nandiyan na siya sa mga video ko, past video. And si Mama nandoon. Yeah, we can't see her. Nag-attend siya ng mass. So, hinatid kami dito ni Kuya. Tapos umalis din siya kasi may lakad sila. So, babalikan lang nila kami mamaya para umuwi sa bahay. So, ito yung mga napamili namin sa convenience store kanina. Bumili kami ng cup, ng disposable plates, and disposable spoon para may magamit kami para kumain. Bumili din kami ng tubig at mga soft drinks, tsaka mga pagkain namin, saging, rice, tsaka mga ulam sa karinderya. Wala na siya, eh. Lami, be? Sayang. Mama na. Narao ka dagan na. Sila, Lami, mura siya cola. Dili. This is apple juice. Ay, apple juice day na. I'm sorry, girl. I didn't know. I mean, it looks like cola. Yeah. Nagamit, nagpingko pa naman. So, Saan ito kapapan si mama? kumanami og kaon. Si mama na lang wala ni kaon. Kay nag-appeal siya og misa. We made an extra clip of us eating our lunch. So yeah, here's an extra clip. We fast forwarded it. It took us minutes to.
So, nandito pa rin kami, na-stranded kami sa guardhouse kasi umuulan pa rin. Hinihintay na lang namin si Kuya na sunduin kami para makauwi na kami. So, dati kasi, nung wala pang pandemic, every Good Friday kami pumupunta dito ng pamilya ko and nagpipiknik kami, nagsasalo-salo kami, nagdadala kami ng foods and umaten kami sa misa and pupunta kami sa mga rebulto. So, this is Hera Leia's first time here. So, first time ni Hera at ni Princess dito ng mga pamangkin ko. So, unfortunately, first time nila dito hindi makapasok kasi nga pandemic. So, sana matapos na ang pandemya dahil namimiss ko na yung mga dating normal na ginagawa namin ng pamilya ko. The old times na pwede pa kaming magbanding, makapag-picnic at pumasok sa kung ano-anong lugar. Di tulad ngayon, ang daming bawal. Hopefully, next year matapos na itong pandemic na to. A few minutes later. People, having this little magic cars, and a Christmas is surely in our heart. So come, let's sky for the bright tomorrow, for the nation on the trees, and all the world, sing Tingay. joy to the world. Come, and a happy holiday, and drink. Ama na to. Lay. Oh. Lingi lang ka. Lingi ka gamay. Dami diri sa Puto sa Agdao. Kani sa pinakasikat na meryendahan diri sa Davao, sa Agdao. Hi mo. Ang ilang best seller diri kay Puto Maya. Ang ilang trademark diri Puto Maya. Silang sikwati nga lamian kayo. Sila'y halo-halo. Ilang puto, malamian kayo. Na, lami kayo, ilang puto. So, sila'y lumpia. Don't skip my ads, ha? Maglaya. Amo na yung pinakakaraan diri na kananan sa Agdao, Puto. Ano ba yung gitukod ng Puto? Nakabutang dari ayaw di kapa. Wala akong sweldo. Pero meron mang ads na hindi ma-skip. Wala pa akong sweldo kasi bago pa. Awa kay ayo. Tabangi ko ninyo para makabayad ko utang. Bago pa man. $13. Dili, $13, oy. 26 pa. 2.26. Natagaya, ma'am? Isa pa daw, ma'am. Ay, mana yan. Kaon ka ni?
Mama. Gusto ko lang i-congratulate ang aking pamangkin dahil nasali siya pasok siya sa semi-finals ng Kumu Singing Contest Audition. The Music Laban. So, kung may mga ano to? Music Laban. So, congratulations sa aking pamangkin dahil pasok siya sa next. Ano sa next? Semi-finals. Yay! Yay! So, kung may mga kumo kayo dyan, don't forget to visit. Ano sa imong kumo account? Nine. Ha? Nay. So, ang ganda-ganda ng boses niyan. Lahi ng mga singerist. Hi, budlang. Hi. Okay. Ang editor ko pala ay ang aking kapatid. Ang galing mag-edit. Siya ang pinaka-professional sa lahat mag-edit. Hi! So, kakauwi lang namin ng bahay. And kung nagustuhan mo ang video na ito, don't forget to like, share, and comment down below kung may gusto kang suggest sa susunod kong video. And don't forget to subscribe and huwag kalimutang i-hit ang notification bell para laging updated sa aking mga video. So, it's your Frill Shell now signing out. Bye!